Tingnan mo muna yan. Yung bitin mo. Lasig na. Ganda ay apat na. Patay lang na ba? Sige, sige. Diba 320 na? 320. Kailan na po yun? Sabaw. Pares, ayun. Yung trademark special. Press pa. Regular. Regular po na. Dahil sa bakit ito na? Ano ako? Yeah. Pakasabawan. Ito pala naman. Sarap. Ay, ko na sir. Sprite ko. Ars. Ah. Fight. Iya mo muna ako. Baka lang baka punta yung concept na sinasabi ng full food. Sir, ano? Pasay ko. Isang pares na. Tsaka kain ko. Tsaka ano pa? Tsaka crispy pa. Tayo sir, special pa.
Oo. Okay. Kapag ito. Kalat lang. Regular. Wala. Extra rice. Eh, saan mami? Dalawang piso. May sili ka, pre? Henry. Lagyan natin taba, sir. Dito kaya yun. Sarap ako. Deliver. Ma'am, sa'yo po? Sabi ako sa bowl. Bayad. Ay, bayad po. Sabi ako sa bowl. Isang crispy pares, saka pares na isang rice. Good morning, sir. 171 lang. Okay lang ba? Sige, sige. About 329. 120. Taba. Aba. Price na lang. Bawang din, sir. Pili natin. Okay
Bulalo pa. Ano saan ba? Saan? Kala yung medyo special. Sa bulalo pa rin. Kaya ako. Kailan na po yun? Sabaw ba? Ito yung pasalagay. Ito na po. Thank you. Ay, 60 ba po? Wait lang, sir. Dalawa extra rice. Sir, ito po. 40. Lagay yung sabaw. Sabaw. Mami rice. Mami rice. Eh, yung rice. Ilang rice? Dalawang 20. Sir, dito na lang po. Hindi ba yung palis na? Ha? Okay na ba? Yung pares mami mo, sir, okay na? Yan na lang po. Sir, sa'yo po. Isa lang na, sir. Ako isang pares. Pares regular. Isang pares regular. Paris mami. Isang fried rice. Ay, sagdagang. Thank you. Let's order. Crispy pares.